What's up mga VisLog? Welcome to Visayang Tagalog channel. Daily na. It's a Saturday. VLC tuloy. VLC. Magandang umaga sa inyong lahat, sa aking mga kababayan, sa aking mga OFW dyan at mga Visayang at mga Visayang Tagalog dyan. Welcome to my channel. This is your host, Chef Engineer Colette. So, magandang umaga po. Pabako na tayo. So, tayo ng kusina. Umagang time check is 6:17 p.m. Kailangan makarating ng 6:15 doon. Anyway, so, ganyan talaga ang buhay ng OFW. Today's activity, mayroon kaming mga trial and shifting sa site. Kaya po yung sa 101 is na mobilize na yung aming excavator. And then by lunch, meron kami prayer sa pitina. So, prayer kay today is this month is a hungry ghost. So kung sa mga Katoliko pa yan o Pilipino, araw ng mga spiritus. Ating i-update kung paano nila i-celebrate ang hungry ghost. So di na natin pata, kaya makikita mo yung ibang dyan lugar, mausok nyo yung Singapore dahil nag-burn sila ng so di na natin ito patagalin. Let's start the rolling. The life of OFW here in SG will start in 3, 2, 1, let's go. Dito sa harapan junction, kala ko yung lorry namin, hindi pala. So anyway, nandito na tayo sa store, start our job and let's see how it goes. Let's do it. So back to the road. Puro road na lang yung video ko. Katapos ng meeting, and hindi ko na nag-PM doon sa store dahil time tao. Back to the road and go to 3220. Let's go. So guys, ayan natin ang charger para malobat. Okay, so papunta ako ngayon ng Tuwas. I think heavy rain in Tuwas now. Okay, so no choice, I meet the guys first and then after that punta ako ng Tuwas. So let's do it. Guys, nandito tayo sa store. Mag-prayer kami.
guys, matapos ng prayer, may usok ako. Tapos na yung prayer namin, kumain na rin ako. Mamali ako kasi punta ako ng niya tenga oily dahil sa usok. Anyway, so punta na rin ng tenga. Pagkatapos balik tayo ng 220. So let's do it. Balik na ako ngayon sa tenga sa 3220. Sila mag-uukay ang jacking ko. Jacking sila ron. So yung ginagawa namin ngayon dito, labas mga tayo. Nagse-setting up kami ng jacking para bukas. Okay. So guys, tapos na aking day. Very heavy day. Tapos na rin yung aming fly hole. And then also the shifting. So tomorrow magsa-setting up sila Sunday. Yung kabila is magpo-promote sila. So hopefully they can finish done Monday morning. We will cast and then do the benching for that at the moment. So that's it from now. Maraming salamat sa pagsama, pagtanaw, paglantaw sa akin. Kung bago ka yan sa aking channel, hindi ka pa nakaka-subscribe, please subscribe and also click the notification bell para ma-notify kayo sa aking mga bagong videos. Don't forget to like and share my videos. Kung gusto nyo ma-shoutout sa aking mga vlog, please comment down below sa aking mga video. And huwag nyo na rin kalimutang i-follow my Facebook page, pahina ni VisLog. So that's it from now. Maraming salamat po and see you in the next vlog. Shout out time! Let's do it! Mega lang shoutout sa ating mga subscriber dyan na nag-comment na EMJS Fan Arts, Visayang Tagalog, Mary Palingayan, Pinoy Cold Tour and Her Story, Kabaya Vlog, Pinoy OFW Vlog, Juliet Adolfo, Kuya Pest TV, Joby Togelo, Pets Lover TV, Now Coke, Kadama Hill, Papa Job TV, AG Music Lyrics, Jay The Guns, Pets Vlog, at Maria Sergas Vlog. Maraming salamat po sa mga nag-comment and see you on the next one. Paalam!